Dua ka 20 no? 2 ka 20. Arte. Iti, marag mo na ning kingin Maria. Agdi. Tato pawis kay nakalisod ako. Wala nila pero limit eh. Hoy, ang bayan! Maria! Pamunay sa tabi! Siriyan, taginagan ka! Samantaan mo, kabalong nagdali ta, magpahuay-huay pa noon mo. Dali na kay mamalit, mabayat ta, dali na! Saan ang mga sakyan ng diri, oy? Nano, kaya po sa sakyan ng diri, oy. Sa may mas maayo, managan na lang tayo ba ng palengke? Paabot na kalaligod, Maria, naalag na ron. Na, sa papaabot, oy, malangan ta, anak. Maria! Oh, lingi sa walang sa to, kay manabok ta. Oh, libre, may sakyanan, tara! Maria! Maria, tansa! Sa man! Baya, pwede mo kung saan sa palingki. Kailangan, siyempre, kinata sa palingki, pagsuri-suri, dyan, kay dagan kay mga palitunon nila, oh. Yan, namay mga kwarta diya, kay mga Maria, napakos, Maria. Ako sa palingki. Oo, sa man. Mahulog ako, Diyos Maria. Na! Tama ka! Nawag mo rin kauno, nakuray makapalit ani ron time sa akto kung 20 ha? Natagak, mangkudi ay, uy! Wala dito. Wala Wala ka ka dali, dali. dali, dali. Iyon ta mahulog itong kwarta. Mao na, mang basol pa niya, parehas ng tanyo, natagakan na niyo porta. Saan man nato ni karon? Magsuri ta. Palengke nga, magtuyot diyan. Gani! Magdaglaag na lang dito, ani, kayo mo tayo mga porta. Matutan ko dapat sa may okay, ano, basi makakita rin ta. Sige na, paklita. Ya, ani ron, maglaglaag na sa palengke nga watay mga kwarta. Ano na ba yung kung tiyan Maria? Ay pa mo nagtinanga. Saon ano? Sana Maria, ako sa man nanindirog mais ko, di ba? Sige kung pawex man na. Hala ko. Oo, bitaw. Di ba yung dudong pawex na maligyan ng mag-anagon? Di ba gipanggutoman mo no? Sabayi ko ninyo kinakoy plano. Surot ko na Maria. Hatutan ninyo tulo. Bili na to ni si Lucio. Dali na ka Lucio ha. Kaya ko nakapalit ni Maria. Ang baa po dani, uy. Maria, bye. Maria, palitin akong mais. Kung sa pamanda ay tuyo na ako, tagpila man yung mais gadag ko. 35 para sa mga. Ang ganing gagmay. Bay, Ang grabe, mahalo. Tag-isin ko rin, hangyo. Sige, papalitan na lang ko. Duha ka dag ko, duha ka gagmay. Upatan na si tinta niya, 20. Kwanta na, 110. Sige. Okay. O, duha. dua ka 20 no? Duha ka 20. Okay. Iti, marag mo na ning kingin Maria. Agdi. Tato pawis kay nakalisod ako. Wala nila pero limit eh. Hoy, ang bayan! Hindi na sila, oh. Hindi ako nito. Ako pinakakuha niya.